Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad. Naway ang kapayapaan, awa at pagpapala ng Diyos ay nasa inyo. Purihin ng Diyos, Panginoon ng sanlibutan. At ang mga panalangin at ang mga kapayapaan ay nasa sugo ng Diyos. Nawa ang panalangin ng Diyos at ang kapayapaan ay nasa Kanya. So, magandang hapon po dito sa Saudi Arabia at magandang gabi naman po dyan sa atin sa Pilipinas. At nawa ang biyaya at pagpapala ng Allah ay sa ating lahat. Allah ya Rab. So, ayan po. Nandito po ulit ako para magpasalamat doon sa napakaraming Katoliko na nagmensahe sa amin patungkol sa pakikiramay kay Ustad Ahmad Javier. At lagi po naming ipananalangin ang kabutihan ninyo na ipagkakaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi lang po sa aming mga Muslim, subhanallah. At katotohanan, sabi ko nga po, hindi kami mananalangin ng anumang masama patungkol sa inyo. Ngunit mananalangin kami parati ng inyong kabutihan. At doon naman po sa iba, na meron pa ding tampo or galit kay Ustad Ahmad Javier, hinihiling po namin ang pagpapatawad ninyo ay igawad ninyo sa kanya. Walang maitutulong ang anumang muhimo sa kanya o sa anumang pagkakamali niya. Sapagkat ang pagkakamali niya, kung siya may nagkasala o nagkamali, ang tanging huhusga sa kanya ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. At siya ang tanging mananagot dito. Panatilihin natin ang panalangin ng kabutihan para sa kanya at ang kabutihan ay magbabalik din sa atin. Doon sa mga taong galit, bakit ba hindi natin maiiwasan dito sa mundo ang mga taong may galit sa kapwa? Gaya sa akin, may tatlong dahilan ang tao kung bakit nagagalit sa akin or doon sa ibang mga ustad na nagpapaliwanag ng Islam. So babanggitin ko po yung tatlong bagay kung bakit may mga taong galit sa kapwa nila. At lalo sa akin na nagpapahayag ng mabuting balita na nagmula sa Quran. So doon sa iba na hindi nakakaalam kung ano ba ang Quran. Ang Quran ay nagbibigay ng masayang balita para sa mga taong sumasampalataya at nagbibigay ng babala para sa mga taong hindi sumasampalataya. Kung titingnan po nating lahat, walang masama sa kahulugan ng Quran. Ito po ay pagpapahayag ng kung ano ang makakabuti sa iba. Subhanallah. At palagi ko pong sinasabi na nakatala sa Quran, kung sino man ang magnais, hayaan siyang manampalataya. At kung sino man ang magnais, hayaan siyang huwag manampalataya. Hindi po kami mamimilit. Subhanallah. Kagaya lang po kanina, bago po ako mag-umpisa, meron pong isang sister, 18 years old. Siya po ay magbabalik Islam. Magsasyahada po siya sa akin at sa pangangalaga ko. Subhanallah. Ulitin po natin at uulitin ko, wala pong masama sa pagtanggap sa Islam. Tinanggap mo lamang ang katotohanan na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang Diyos ng sangkatauhan. Walang sino man ang sa Kanya ay nakakakita malibang pahintulutan niya. La ilaha illallah. At doon sa mga haters ko, kung bakit kayo may galit sa akin, iyon ay ang tatlong dahilan. Unang dahilan, iniisip ninyo na ako ay isang banta sa inyo. Or isang banta na inaakala nyong masama sa kaalaman ng ibang tao. Ulitin ko po, ako po ay banta ng kabutihan. Banta ng salitang makakatulong sa kabutihan ng iba at hindi kasamaan. Yun po ang napakagandang paliwanag ko. Pangalawa, maaaring ikaw na galit sa akin ay may galit sa sarili mo at hindi mo ito mai-apply ng tuwid sa iyo. Kung bakit ka galit? Dahil hindi mo matanggap sa sarili mo na babaguhin kita. Subhanallah. Napakagandang mga halimbawa sa akin ang ibinibigay ko sa inyo. At uulitin ko, walang anumang bagay o masakit na salita ang ibabato ko sa inyo, ngunit pangaral ng pagmamahal. Subhanallah. Hindi ako kailanman gagawa ng ikasasakit ng puso ng iba. Ikaw ay magsalita ng masama sa akin, sasalitaan pa rin kita ng kabutihan at magpapabago sa iyo. La ilaha illallah. Walang anumang masama sa kagustuhan ko na makapagpabago ng kapwa at walang sino man ang makapagpapapigil sa aking malibang ipahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala na ako ay tumigil. La ilaha illallah.
Napakaganda po ng paliwanag. At ang pangatlo, ito po ang pinakahuli. Siguro sa may mga nakakaalam dyan. Ang pangatlo ay yung inggit na mayroon ka sa katawan mo. Na gusto mo kung ano ang meron ako. Yan po'y totoo. Maaaring inggit ka sa akin dahil nakikita mo na maganda ang bawat salita ko. Alisin mo yan. Huwag mong hayaan na magkaroon ka ng muhi sa akin dahil katotohanang walang anumang sakit ang ibibigay ako sa iyo. Ngunit pananatilihin kong mabuti at malusog ang puso mo sa bawat salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag ka nang magalit sa amin. Kung sa sarili mo, okay? At huwag kang magalit sa pagpapahayag namin ng Quran. Ipahayag mo ang Biblia mo, ang librong binabasa mo. Yun lamang. Ipahayag mo. Bakit ka natatakot na kami nagpapahayag ng Quran? Dahil ba alam mo sa sarili mong mas maniniwala ang karamihan sa salita ng Quran? O natatakot kang mawalan ka ng makikinig sa iyo? Subhanallah. Alin ba ang mas mainam? Nakatala sa Surat Al-Fussilat. Subhanallah. Sino ba ang mas mainam sa mga taong nagsasalita ng kabutihan at nag-aanyaya patungkol sa Islam, patungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala, at nagbibigay ng dawa? La ya Rabbi. Kung titingnan po natin, ang bawat salita ko ay hindi makasasakit, ngunit ikaw sa sarili mo na may galit sa sarili mong puso at muhi sa Islam. La ya Rabbi. Kung ikukumpara natin ang kabutihang salita ko sa bawat pagmumura mo sa akin, kung sino ka man, minamahal ka pa rin namin. At darating ang araw, inshallah ya Rabbi, pagkakalooban ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng puso na katulad ng sa amin. At magmamahal ka rin, magpapahalaga sa kapwa mo kahit pa ito ay hindi mo karelihiyon. Kung ano ang hawak mong Biblia, ipahayag mo ang kabutihang nakasulot dito. Huwag mong tingnan kung ano ang nagawa ng iba, ngunit magturo ka ng magiging kabutihan nila. Subhanallah. La ya Rabbi. At maraming salamat po sa mga nanood. Ayan, may nakuha na naman po kayong aral. Tandaan po nyo yung tatlong dahilan kung bakit hindi mo maiiwasan ng mga tao dito sa mundo na magkaroon ng hate sa iyo or galit. Una, yon ang pag-akala nila na ako ay isang threat o isang nakapipinsala sa kanila. Natatakot sila na maaaring yung iba nilang kasamahan mapunta sa amin. So wala po kami magagawa dahil ang kabutihang salita ay ipinaabot namin. Ang pangalawa, sino mang may galit sa kapwa ay siya ring may galit sa sarili niya. Hindi po sa amin. Subhanallah. At ang pangatlo, yun po ay ang taong may inggit sa kanyang sarili. Subhanallah. Maaring gusto niyang siya ay mas humigit sa akin at hindi niya matanggap na mas higit ako sa kanya. Yan po'y kasama sa buhay sa mundong ito, lahat ng tao. At lahat ng iyan, inggit ay kasama at nakapalibot sa mundo. Subhanallah. Kaya po, mas panatilihin natin ang kapakumbabaan. Ulitin ko po, ako po bilang balik Islam at tumatayo sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagmamahal sa lahat ng mga taong alipin niya. Ibig sabihin, sa lahat ng tao, ikaw man ay masama, ikaw man ay mabuti, ikaw man ay nakagawa ng mali, mahal kita. Bakit? Dahil iyon ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalin mo ang kapwa mo. La ya Rab. At lagi ko pong paalaala, at lagi niyong tandaan, hindi kailanman magkakatulad ang masama at mabuti. Kailanman ito ay hindi magiging magkatulad. Subhanallah. Kaya doon sa mga mababait, mas alam nyo, mas masarap mabuhay nang nakikinig ka ng salitang kabutihan kaysa nakikinig ka ng salitang masama. Mas masarap mabuhay nang nanonood ka ng salitang kabutihan kaysa manood ka ng karumihan. Subhanallah.
Kaya lagi pong sabi sa lahat, mahal na mahal ko po kayo, kaya ako nag-aanyaya. Hindi ako nag-aanyaya para makasakit sa inyo. Tanggapin nyo man o hindi ang Islam, nagpaabot ako ng salitang kabutihan na makatutulong sa inyong lahat. Hindi lamang po sa akin. Dahil kung ako'y mamatay, lahat ng mabuting salita ko na ipinabot sa inyo ay pakikinabangan ko. Kung bakit hindi ako tumitigil, yun ang kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibahagi ko sa inyo. At iyon ang obligasyon ko. Ang iparating ang bawat mabuting salita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin. Yun lamang po at maraming salamat po. Jazakallahu khairan. Bismillah.